Magandang araw po. Nandito po ako ngayon sa Star Mulalubang para mag-update ng mga sakayan dito. Currently sarado po ito dahil sa sunog last January 8. So yung mga sakayan dito sa harap at sa loob nilagay po muna doon sa mismong parking area nila. Bago po tayo patuloy, paki-like and subscribe na lang yung channel ko for support po. Unahin po natin yung terminal ng mga bus papuntang PITX. Po ang ruta pong ito, binabaybay niya po yung Alabang Sapute Road hanggang makakarating ng Cavitex hanggang makarating po ng PITX terminal. Ang location po nitong terminal na to is nasa gilid po siya ng Alabang Star Mall Transport Terminal mismo. So kung galing kayo ng south, sa bandang kanan po siya bago dumating ng Star Mall. So madali lang po siyang makita kapag pupunta po kayo dito. So kung nakikita nyo po, ayan yung mga bus na nakaparada dyan. So napansin ko interval nila almost 10 to 15 minutes lang. So maalis na po sila. Kung nagmamadali kayo, okay pong sumakay dito kasi mabilis po yung pag-alis ng mga bus. So next po dito is diretso na po tayo sa Alabang Transport Terminal. Paglabas niyo po dito sa terminal na to, kanan lang po kayo and then kanan din po ulit. So makikita nyo na agad. So halos magkatabi silang dalawa. Last time po kasi akong pumunta dito, yung mga bus halos nasa harapan sila. And then yung iba naman nasa loob. And then yung mga itong transport terminal na to, dati parking area lang to. And then yung mga modern jeepney. So ngayon dahil nasunog nga po yung mall, so halos dito na po sila naka-standby lahat. So sa ngayon po, mga napansin kong biyahe dito sa lugar na to, so unahin po natin yung mga bus. So unang-una yung papuntang Ayala, so Makati area. Dadaan niyan po yung Bikutan and then Sukat, and then meron din po ditong Bindia, and then meron din pong Vista Mall Bacoor, and then Vista Mall Dasmariñas, and then meron din po ditong Market BGC. So doon po kung mga regular lang po yung mga biyahe dito. And then mayroon din po available na point-to-point buses dito. Una po yung papuntang Loton, and then yung pangalawa po yung papunta ng SM Mega Malls. O kung pupunta kayo ng shows, pwede nyo sakyan yun or Ortigas area. Dito po sa mismong harap, kung nakikita nyo yan, yung mga jeep na yan nakapila, ayan pupuntang Baclaran po, and then papuntang General Mariano Alvarez sa Cavite area po. And then yung ibang available na jeepney dito is yung modern jeepney, is yung Calamba via SLEX po yun. And then meron din po ditong Pasay Rotonda na nakikita ko. So and then SM MOA, and then Sukat, Bikutan, may mga jeep po dito yan. And then sumunod naman po yung mga van dito po sa may pagpasok, meron pong pila ng mga UBXers papuntang Cubao. Pero may nagtanong ako dito, meron din daw po available dito na papuntang Batangas City, and then Dasmabayan, and then Paliparan, and then meron din po ata ditong Bicol. So hindi ko lang alam kung regular na yung biyahe ng mga probinsya dito. And then yung PNR po, yung papunta ng Divisoria, so nandito po sa likod. So dito lang po kayo dadaan sa may gilid. So open naman po siya. So ayan po yung nakikita nyo, papasok po yan papunta dun sa sakaya ng PNR going to Manila area. And then next po natin yung pagtawid ng Star Mall. So kung makikita nyo po, so dito po sa harap na dito dumadaan yung mga bus papuntang Pasita Complex sa San Pedro, and then Binyan Laguna meron din po. And then meron din po mga jeepney dito, so papunta ng SM Muntinlupa, and then direction ng San Pedro po. So dito po yung sakayan yan. And then sa lugar pong ito, marami po nag-aalok na parang mga dispatcher ng mga van na papuntang mga probinsya, Bicol area, Batangas, Laguna, and then Quezon Province. So normally nagtatanong sila kung saan kayo pupunta, and then gagayad nila kayo kung saan talaga yung dapat nasakyan. So pero konting ingat lang po kasi hindi naman kayo sigurado kung lahat po talaga sila tauhan ng mga van na bumabiyahe dito, kasi may mga tao po talaga sinasamantala yung pagkakataon para mga panloko. So konting ingat lang po dito kung dito kayo sasakay, and then may magtatanong sa inyo or mag-aas kung saan kayo pupunta.
na business doon talaga sa mismong terminal sumakay. And then kung magtatanong naman po kayo ng direksyon, may mga traffic enforcer naman po naka-standby dito na pwede niyong pagtanungan. At least safe po talaga silang kausapin. Next po tayo is dito sa mas kilala nilang Changi area. So papakita ko sa inyo muna yung mapa kung saan yung location ng lugar na to para hindi kayo malito. Ayan po, kung saan nakaturo yung mapa, andyan po yung parang Changi area nila na meron yung terminal ng mga van at saka mga jeepney. Madali lang po siyang makita kasi pag tawid niyo po ng Star Mula Labang, kanan kayo and then direksyon ng papuntang Las Piñas City po. Dito po may mga pila ng jeep papuntang GMA. So via Carmona exit siya, dadaan siya ng kabilang baybay sa checkpoint Carmona hanggang makarating ng Petron sa GMA po, General Mariano Alvarez. And then Balibago Complex via SLEX. And then kung pupunta kayo dito dun mismo sa loob, maririnig nyo yung nag-a-announce. So babanggitin ko lang yung ina-announce nung pinaka-barker nila dun. So unahin po natin yung papuntang Cavite. So Tracy Martires sa Manggahan, and then SM Palapala, Dasmariñas Bayan, I think Walter Dasmar lang po ata to. And then meron din po silang Paliparan, and then meron din po SM Molino. And then dito sa Laguna naman po, so Paseo, and then Nubali. So dadaan po siya ng Santa Rosa exit sa may Coke plant po ata, planta ng Coca-Cola. And then meron din pong Balibago Complex, and then Pulo, and then Binyan Express, Mayapa, hanggang makarating ng SM Calamba. And then yung mga van na pang probinsya sa Batangas, Lemery, and then Tagaytay po, and then Santo Tomas, and then Tanawan, and then SM Lipa, and then Batangas Pier, and then sa Quezon, Katanawan, and Mulanay. And then meron din po siyang binabanggit na Aurora. So ask nyo na lang po yung mga driver na usually nag-aas naman po sila kung saan kayo pupunta, kung dito po kayo sasakay sa kilala nila itong Changi area po eh. So wag lang po kayo mahiyang magtanong doon sa mga driver. Then may mga barker din naman po doon sila na nag-aabang. And then dati po kasi dito meron din po kasing parang dumadaan o umiikot dito na papuntang Minyan, Kabuyaw, and then Pasita Complex, and then SM Muntinlupa, and then Calamba via National Road. Kaya na parang hindi ko sila napansin na regular na dumadaan dito. So kung yung mga jeep naman na yan, ayan po yung mga galing ng Las Piñas City. So pupunta po sila ng Star Mula Labang. So bali umiikot na po sila doon. So and then yung mismong harap pong yan, kaunting lakad na lang po. Ayan na po yung papasok ng papuntang Festival Mall. Dito po sa Alabang, Muntinlupa. So mamaya ipapakita ko po yan. Kung natatanong nyo po yung medyo malayo, ayan po yung festival and then yung landmark. So papasok kasi dyan yung Jollibee branch, and then yung harap mismo ng South Station. Ito po yung sinasabi ko kanina na malapit na lugar papasok dun sa Festival Mall. So malapit sa Jollibee branch. So normally dito nagbababa yung mga galing Las Piñas and then Baclaran. So halos harap po ito ng South Station. So ayan po, pagtawid nyo po dyan, may Jollibee branch, and then lakad lang po kayo ng konti. Papasok na po yun ng Belen Best. So ito naman pong overpass na yan. Pagtawid nyo po dyan, pagbaba nyo, ayan naman po yung Muntinlupa Public Market. So ito po yun, so ilalim ng overpass. So ayan, direction po ng pupuntang Las Piñas yan, and then sa kanan. Yan naman po yung harap ng Public Market. Ayan yung mga sakayan papuntang Las Piñas and then Baclaran area. So ito po yung ibabaw ng overpass. So ito yung karsada na to, dito po dumadaan o umiikot yung mga jeep papunta ng Las Piñas City, and then PITX, yung mga bus, and yung mga multicab papuntang Cavite area. So pwede po kayo mag-abang dito sa may harap ng KFC branch.
Hindi ko lang po malaman kung saan dito yung sakayan ng papuntang District Imus. Pero dito po sila umiikot, so pwede dyan po kayo mag-abang. And then next na po tayo. So dito po ako nakatayo sa may harap ng South Station. Pero papakita ko muna po sa inyo yung sinasabi kong papasok ng festival. So more or less 200 meters po yan. So kung galing kayo ng Las Piñas, ng area ng Las Piñas, sabihin nyo lang sa driver na bababa kayo, papunta kayo ng Festival Mall. So ibababa kayo mismo niya sa may harap ng Jollibee kasi doon po yung designated area nila ng babaan. So ito po, ipakita ko rin po yung map ng South Station para hindi kayo malito. So ayan po, kung nakikita nyo right arrow, ayan po yung South Station. And then pagtawid naman po niyan, yan naman po yung Festival Mall. So dito naman po sa South Stations, kung nakikita nyo po yung parang modern jeepney na yan. So ayan yung, I think parang shuttle jeep nila papuntang Northgate, sabi ng guard dito. So hindi ko lang alam kung saan sila umiikot, so pwede naman yung po kausapin at pagtanungan yung mga driver. And then sa bandang kaliwa naman po yung mga pila ng mga modern jeepney na yan. So ayan naman yung papunta ng Baclaran. So ang dadaanan niya po is yung Alabang Sapute Road. So ang dadaanan niya pong mga designated landmark dyan is yung SM South Mall, Robinsons, and then Monwalk, and then Casimero, and then Las Piñas Bayan mismo, yung City Hall, and then Sapute. And then diretso na po siya dun sa may, I think ano bang barangay ito, sa Mayshel, sa Pulang Lupa. And then diretso na siya ng Quirino Avenue hanggang makarating ng Baclaran. So ayan po yung ruta nila. And then yung mga jeep naman pong ibang pila dito is yung papunta ng Balibago. So via expressway po yan. So kung pupunta kayo ng Balibago Complex, mas maganda sumakay po dito kasi sa expressway na kayo dadaan. And then ang exit nyo po is sa Santa Rosa exit sa may Coca-Cola plant. So diretso na po ng Balibago. And then kung Calamba naman, via SLEX din po yung daan nyo, so mas mabilis. And then meron din pong multicab dito na papunta naman po ng SM Molino. So try kong nagtanong dito kung saan yung multicab ng papunta ng diretso ng District Imus. Wala akong makausap na alam nila. Ang alam lang nila dito sila dumadaan, so umiikot. I don't know kung saan talaga yung permanente nilang terminal dito sa Alabang Muntinlupa. And then dito po, so ito po yung pinaka-busy terminal dati kasi dito yung terminal mga bus, pero wala po ako napapansin mga mabiyahe dito. And then sa mga van naman po, napansin ko dito is yung papuntang Pagsanhan, Laguna. And then meron din pong nabanggit yung guard dito na parang meron din pong mga van na mabiyahe dito papuntang Paliparan sa Cavite, and then sa Tansa Cavite, so bandang Tejero, Robinson po to. So dito po yung mga van nila matatagpuan. Paalala lang po, so kung dito kayo magbabiyahe sa Alabang Muntinlupa, huwag lang po kayo mahiyang magtanong, lalo na sa mga traffic enforcer and then mga driver, mga dispatcher, para hindi po kayo magkamali ng sasakyan kasi gagayad naman po nila kayo kung saan po kayo dapat pumunta or magabang na sasakyan kung saan kayo pupunta. So kung may mga katanungan po kayo, ask nyo lang po sa comment section and then try po nating sagutin. Maraming salamat po.